Magandang umaga Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng daigdig. Ito po si Gilbert Lopez Martije Katso. Mga ulo ng nagbabagang balita. Ulat panahon. Easterlies na nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Lokal na balita. Lalaki huli dahil sa birong siya ay may bomba. Pagbabago ng trapiko sa lungsod ng Davao. DCWD muling humiling sa mga customers upang mag-imbak ng tubig. Siyam na centenarian Davaoenyo ang nakatanggap ng 100,000 mula sa CSWDO. Pambansang balita. Ang Pilipinas ay nagnanais na makipag-usap sa China tungkol sa West Philippine Sea. Binabasura ng Ombudsman ang hiling ni Alice Go laban sa utos ng suspension. Balitang pandaigdig. Ang mga guro at mga magulang sa Malaysia ay nasisiyahan sa tawag ni Anwar para sa volunteers sa Singapore na magturo ng Ingles. Pampapalawak ng kontrata. Pagpapalawak ng kontrata at mas mahigpit na kondisyon para sa kumpanya sa pamamahala ng migranteng trabaho sa Malaysia. Balitang aliwan. Ang abogado ni Britney Spears na si Matthew Rosegard ay nagbitiw na matapos ng huling litigasyon para sa kanyang conservatorship. David Licauco sa disadvantages ng pagiging sikat na aktor. Balitang pampalakasan. Ang huling hirit ni equalizer Mattia Saccani na ipinadala sa Italia sa pamamagitan ng knockout ng hakbang at sinira ang puso ng Croatia. Dwight Ramos handa nang maging point guard para sa short-handed Gilas sa FIBA. Mga tampok na kwento. Dior Nodes sa sports na may jersey, kayamanan sa Paris, Haute Couture Show. Ang paglalakbay mula sa Intramuros hanggang sa Escolta ay mas madali na kapag nabuksan sa Agosto ang pinakabagong yugto ng pag-unlad ng Ilog Pasig. Kwento sa tabi-tabi at trivia. Alam mo ba na ang Davao ay ang pinakapangunahing supplier ng saging sa bansa? Ulat panahon. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog na dulot ng mga lokal na pagkidlat, pagkulog na may posibleng flash flood o pagguho ng lupa sa panahon ng matinding pagkidlat, pagkulog. Lokal na balita. Lalaki huli dahil sa birong siya ay may bomba. Ang sospek na naaresto kamakailan matapos nagbiro na may dalang bomba sa loob ng kanyang bag sa isang lokal na shopping center sa kahabaan ng JP Laurel, Davao City, ay nakatakdang humarap sa legal na kaso kaugnay sa Presidential Decree 1727 na nagdedeklara ng bomb jokes bilang labag sa batas. Sa spot report na ibinigay ng Davao City Police Office, naganap ang insidente noong linggo ng hapon, Hunyo 24, 2024, sa isang alias Nelson, residente ng South Bay, Agdao, sa loob ng isang supermarket. Ayon sa mga otoridad, narinig ng mga security guard ng supermarket ang pabirong sinabi ng suspect sa kanyang live-in partner na may dala itong mga pampasabog, kaya naman inspeksyonin siya ng mga taong ito. Nakakulong ngayon ang suspect sa Bahada Police Station para sa kaukulang disposisyon ng kanyang kaso at para sa karagdagang investigasyon. Ang Section 1 ng PD 1727 ay nagsasaad na sino mang tao na sa pamamagitan ng
salita ng bibig o sa pamamagitan ng paggamit ng koryo, telepono, telegrapo, mga nakaprint na materyales at iba pang instrumento o paraan ng komunikasyon o sadyang gumawa ng anumang pagbabanta at malisyosong naghahatid, nakikipag-usap, nagpapadala, naghahatid, nagpapasa, o kung hindi man ay nagpapakalat ng maling impormasyon ay haharap sa legal na kahihinatnan. Lumalalang trapiko sa lungsod ng Davao. Ang Davao City ay kilala sa slogan nitong Life is Here na ipinagmamalaki bilang isa sa pinakaligtas at pinakamalinis na lungsod sa Pilipinas. Bukod pa riyan, itinatampok din nito ang disiplina ng mga residente nito at ang kultura ng seguridad na kanilang sinusunod. Gayunpaman, magkakasundo rin ang mga Davaoenyo at mga turista sa isang isyo sa kinakaharap ng lungsod ngayon, ang patuloy na lumalalang sitwasyon ng trapiko. Habang lumalaki ang ekonomiya ng lungsod, lumalaki din ang populasyon nito. Sinabi ng Philippine Statistic Authority Davao Region, PSA Davao, noong 2020 Census of Population and Housing na noong Mayo 1, 2020, ang lungsod ay tahanan ng 1,776,949 na individual dahil sa mataas na populasyon ng lungsod at dami ng mga sasakyan at pampublikong transportasyon na dumadaan sa mga pangunahing lansangan araw-araw. Ang mga driver at mga commuter ay humaharap sa mabigat na sitwasyon ng trapiko sa oras ng rush at sa mahabang oras ng paglalakbay. Unang labanan, ang lumalalang trapiko, sinusubukan ng pamahalaang lungsod ng Davao at ng mga otoridad sa trapiko nito ang maaring aksyon upang makahanap ng solusyon. Kabilang dito ang pagpapalawak ng karsada at pagpapatupad ng Peak Hours Augmentation Bus System or PHABS. Maribik Samantha de la Cruz, isang 23 anyos na dentistry student nakatira sa Mintal, Davao City, ay nahihirapan sa pag-commute araw-araw papunta sa paaralan sa downtown. Sinabi niya sa karaniwan, ang kanyang karaniwang oras ng paglalakbay ay humigit kumulang ng 50 minutes. Ngunit, kung ang swerte ay hindi kakampi, aabuti ng 2 hanggang 3 oras bago siya makarating sa bahay. Pinapayuhan ng DCWD ang mga customer na mag-imbak ng tubig dahil sa malakas na pag-ulan. Muling pinayuhan ng Davao City Water District, DCWD, ang kanilang mga customer na mag-imbak ng tubig sa Hunyo 24, 27 at 29 at 30, 2024. Dahil sa malakas na pag-ulan na inaasahan, makakaapekto sa mga siniserbisyohan ng Davao City Bulk Water Supply Project, DCB-WDP. Ito ay minarkahan ang ika-4 na advisory mula sa kumpanya ng water utility tungkol sa mga potensyal na matagal na pagkagambala sa tubig. Kabilang na sa mga naunang advisory mula sa DSWD or DCWD na nagtuturo sa mga customer na mag-imbak ng tubig ay mula Hunyo 1 hanggang 6, Hunyo 7 hanggang 9, at Hunyo 21 hanggang 23. Sa pinakahuling advisory nito, binalaan ng DCWD ang mga residente sineserbisyohan ng DCBWDP na mag-imbak ng tubig sa malinis na at natatakpan na mga lalagyan sa pag-asam ng mababang presyon ng tubig o posibleng pagkagambala sa supply ng tubig sa Hunyo 24, 27, 29 at 30. Nauna rito, opisyal na idineklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan noong Mayo 29, 2024, kasunod ng mga buwan ng tagtuyot. Siyam na Davaoenyong centenarian ang nakatanggap ng 100,000 piso mula sa CSWDO. Ginawaran ng Davao City Social Welfare and Development Office, CSWDO, ang siyam na Davaoenyong centenarian ng tig
100,000 piso cash mula Hunyo 18 hanggang 21, 2024. Sinabi ni Julie Dayaday, pinuno ng CSWDO, sa isang panayam sa telepono ng Sunstar Davao noong linggo ng umaga, Hunyo 23, 2024, na nagbibigay sila ng 100,000 cash sa siyam na Davaoenyong centenarian sa lungsod sa pamamagitan ng house-to-house distribution. Ang mga centenarians ay sina Cheng Xiong Uy, Catalina Naraval, Felisa Diligencia, Lilian Carriedo, Elizabeth Gerzon, Josefina Sereno, Olpiana Dalompines, Panadim Makatundog at Rosario Aglipa. Dagdag pa ni Dayaday, bukod sa cash, binigyan din ng plaque of centenarian. Ang siyam na centenarian ay ang unang batch ng centenarian na nakatanggap ng cash mula sa pamahalaang lungsod ngayong taon at may isa pang batch na makakatanggap ng ganon din sa lalong madaling panahon. Pinaliwanag ng CSWDO head, pinili nila ang house-to-house distribution para hindi maranasan ng mga centenarians ang stress sa paglalakbay, lalo na't ang ilan sa kanila ay nakaratay o naka-wheelchair na. Noong 2022, humigit kumulang 20 centenarians ang nabigyan ng parehong halaga ng cash at pagsapit ng 2023, noong 2022, humigit kumulang 20 centenarians ang nabigyan ng parehong halaga ng cash at pagsapit ng 2023, 20 pa ang nakatanggap ng ganon din. Noong Hunyo 2024, sinabi ni Dayaday na 13 centenarians ang mabibigyan ng ganon. Pambansang balita. Nais ng Pilipinas na makipag-usap sa China tungkol sa West Philippine Sea. Magsisikap ang Pilipinas na ibalik ang China sa mesa para pag-usapan sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, sinabi ni Department of Foreign Affairs DFA Secretary Enrique Manalo sa isang pagtatanong ng Senado noong Martes. Nauna nang sinabi ng Pilipinas na ang pinakahuling insidente sa Ayungin Shoal sa pagitan ng trupang Pilipino at China Coast Guard ay hindi pagkakaunawaan o aksidente. Ito ay isang sinasadyang pagkilos ng opisyal ng China upang pigilan tayo sa pagkompleto ng ating misyon. Sinabi ng Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa isang briefing ng palasyo noong Lunes. 7 trupang Pilipino ang nasugatan, kabilang na ang isang nawala ng hinlalaki. Nang harasin ng mga tauhan ng China Coast Guard ang isang misyon ng resupply ng Pilipinas Ayungin Shoal or sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong Hulyo 17. Ang Ayungin Shoal ay tinatawag ding Second Thomas Shoal ay matatagpuan 105 nautical miles sa kanluran ng Palawan at nasa loob ng 200-mile exclusive economic zone ng Pilipinas at bahagi ng continental shelf nito. Ibinasura ng Ombudsman ang bid ni Alice Guo laban sa utos ng pagsususpinde. Ibinasura ng Office of the Ombudsman ang hangarin ni Bambam Tarlac Mayor Alice Guo na alisin ang 6 na buwang preventive suspension na isinampa laban sa kanya dahil sa umano'y kaugnayan niya sa isang na-raid na Philippine Offshore Gaming Operation or FUGO sa kanyang nasasakupan. Ang resolusyon ng Ombudsman ay may petsang Hunyo 21 ay nagsasabing naninindigan ito sa mga paunang natuklasan nito na mayroong sapat na mga batayan upang paniwalaan ang mga ebidensya laban kay Guo at sa iba pang mga respondent ay malakas. Bukod kay Guo, sinuspindi rin ng Ombudsman sina Bambam Business Permit and Licensing Office BPLO Officer Edwin Campo at Municipal Legal Officer Adin Sigua. Sinuspindi ng Ombudsman ang 3 noong Mayo para maiwasang makialam sa investigasyon.
kasunod ng reklamong inihain ng Department of the Interior and Local Government, DILG, na inaakusahan sila ng grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty, at pagsasagawa ng nakapipinsala sa pinakamahusay na interes ng serbisyo. Sa resolusyon nito ay nilagdaan ni Ombudsman Samuel R. Martires, may ebidensya na may business interest si Guo sa Baofu Land Development Incorporated, may-ari ng lupang kinaroroonan ng ni-raid na Fugo. Sinabi nito na ito ay ipinakita ng isang Tarlac Electric Cooperative Incorporated Statement of Account na may petsang Marso 8, 2024 sa ilalim ng pangalan ni Guo na nasamsam noong Marso 13, 2024 na raid sa Baofu compound para sa umano'y human trafficking at serious illegal detention. Balitang pandaigdig. Huling paraan, ang mga tagapagturo, mga magulang sa Malaysia ay sumimangot sa panawagan ni Anwar para sa mga voluntaryo sa Singapore na magturo ng Ingles. Ang kakulangan ng infrastruktura at mapagkukunan pang-edukasyon, gayon din ang labis na mga tungkulin na maaring nasa likod ng problema sa pagtuturo ng Ingles sa Malaysia ng Malaysia. Sabi ng mga taga-Masid, habang nananawagan sila para sa pagbabago ng curriculum ng Ingles ng bansa. Ito ay sa likod ng kamakailang pagpupulong ng punong ministro Anwar Ibrahim sa kanyang katapat sa Singapore na si Mr. Lawrence Wong, kung saan iminumungkahi ni Mr. Anwar na magpadala ng mga voluntaryo mula sa Lion City sa mahihirap at malalayong lugar ng Malaysia upang ituro ang wika. Gayunpaman, ang mga ekspertong CNA ay nagsalita upang sabihin na ang kalidad ng edukasyon sa Ingles ng bansa ay lampas sa bilang at kakayahan ng mga guro. Sinabi ng National Union of the Teaching Profession NUTP Secretary General na si Fauzi Zingon sa CNA na ang Ministry ng Edukasyon MOE ay dapat magsasagawa ng pananaliksik at gumawa ng mga data sa kakulangan at kahusayan ng mga guro sa Ingles upang maunawaan ang mga tunay na dahilan. Kailangan nilang pumunta sa lupa ng may mabuting loob upang malaman ang mga tunay na isyu, hindi lang base sa mga eksperto na may PhD na nakaupo sa administrative capital, Putrajaya, at lumalabas paminsan-minsan. Hindi yon gagana, sabi nila. Pinalawig na kontrata at mas mahigpit na mga tuntunin para sa kumpanyang namamahala sa migranteng labor entry ng Malaysia. Pinalawig ng Malaysia ang kontrata ng kumpanya sa likod ng mga IT system na namamahala sa pagpasok ng mga migranteng manggagawa sa bansa kahit na sa ilalim ng mas mahigpit na mga termino ayon sa isang mataas na opisyal ng gobyerno. Sa isang press conference noong Lunes, Hunyo 24, sinabi ng ministro ng panloob na si Saifuddin Nasution Esmail na ang pagpapalawig ng kontrata para sa Bestinet SDN BHD ay napagpasyahan sa prinsipyo ng gabinete ng Malaysia. Ilang linggo na ang nakalipas, iniulat ng Free Malaysia Today, FMT. Habang kinumpirma raw niya ang extension ng Bestinet, idinagdag niya na ang bagong kontrata ay napapailalim sa mas mahigpit na mga kondisyon ayon sa lokal na media.
Sinabi rin ni Mr. Saifuddin na ang gobyerno ay nag-set up ng isang committee upang talakayin ang mga detalye ng extension ng kontrata ng BestNet at itinakda para sa isa pang 3 taon. Ang committee na pamumunuan ng punong kalihim ng gobyerno na si Mud Suki Ali ay tatalakay sa mga tuntunin at kondisyon ng mga kumpanyang nagpapakilala ng teknolohiyang pangsiguridad para sa sentralisadong sistema ng pamamahala ng mga migranting manggagawa. Balitang Aliwan. Ang abogado ni Britney Spears na si Matthew Rosengart ay hindi na kumakatawan at sa mag-aawit matapos na tapusin ang paglilitis para sa kanyang konserbatoryo. Si Matthew Rosengart ay litigator na kumakatawan kay Britney Spears sa nakalipas na 3 taon at matagumpay na nagtaguyod para sa kanyang paglaya mula sa isang conservatorship na iniutos ng korte ay hindi na kumakatawan sa mga awit. Ayon sa isang source na may direktang kaalaman sa mga bagay na ito. Ang pag-alis ni Rosengart ay dumating dahil ang lahat ng paglilitis na nauukol sa dating conservatorship ni Spears ay nalutas na naibalik ang kalayaan ng popstar at pinalaya siya mula sa probate system. 2 buwan ang nakalipas sa ilalim ng representasyon ni Rosengart, nakipagkasundo si Spears sa kanyang nawalay na ama na iniiwasan ang isang potensyal na mainit na paglilitis at tinapos ang kanilang pinagtatalunan na hindi pagkakaunawaan sa mga legal na bayarin na nagpatuloy pagkatapos ng kanyang conservatorship noong Nobyembre 2021. Nang maabot ng kasunduan at ang lahat ng iba pang maluwag na pagtatapos ay nakatali sa paglilitis ni Spears. Si Rosengart na isang kasusyo na nakabase sa Los Angeles sa firm na Greenberg Traurig ay nagpapatuloy upang tumuon sa kanyang mabigat na caseload para sa iba pang mga kliyente, sabi ng source. Sa oras ng pag-aareglo, sinabi ni Rosengart sa CNN, naging karangalan at pribilehiyo namin ang kumakatawan, protektahan at ipagtanggol si Britney Spears na tinawag siyang icon at isang makinang at matapang na artista ng makasaysayan at epikong proportion. David Licauco sa mga kakulangan sa pagiging sikat na artista. Habang sinabi ni David Licauco na na-enjoy niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho sa harap ng kamera, idinagdag sa self-confessed introvert na ang pinakamahirap na bahagi sa pagiging artista ay ang atensyon mula sa mga tao. Nahihirapan akong mag-adjust sa frame lalo na dahil introvert ako. Dahil kakausapin ko ang maaring tao sa media conference na ito. Alam kong kukuha ito ng maraming enerhiya mula sa akin. I appreciate this kind of interview with you kasi it's intimate, sabi ni David sa Inquirer Entertainment. Pero kapag nasa Magicon ako, magbabago ako. Kung nakita mo ako doon at napapansin mo na nagsasalita ako ng walang kapararakan, ibig sabihin ay na-stress na ako. Nai-stress talaga ako kapag napapaligiran ako ng maraming tao. Ako ay may posibilidad na magbukas kapag ako ay nasa isang mas intimate na setting. Ang media conference ay ginanap noong Huwebes ay para i-promote ang romantic comedy ni Catherine Camarillo na That Kind of Love sa kauna-unahang big screen project din ni David kasama ang collab team na si Barbie Forteza.
Sa tingin ko, may dalawang klase ang artista. Ang una ay ginagawa ito para sa pagnanasa at ang pangalawa ay tinatrato ito bilang trabaho. Panimula ni David, I don't walk around feeling ko artista ako, celebrity. Tinitingnan ko ito bilang trabaho na hindi ito naiiba sa trabaho ng isang doktor. Halimbawa, nagkataon lang na ang isang malaking bahagi ng partikular na uri ng trabaho ay kilala ako ng mga tao. Sinisikap kong huwag hayaang pumasok iyan sa aking ulo. Nagpatuloy si David, siyempre hindi ako perpekto. Kung may lalapit sa akin para magpa-picture, halatang ngingiti ako. Pero may mga pagkakataon na sa isip ko, sasabihin ko, I want some alone time. Siyempre, maiintindihan ko kung saan sila nanggagaling. Hindi nila alam na pagod ako o may sleep apnea ako o introvert ako. Balitang pampalakasan. Ang huling hingal ng equalizer na si Mattia Cassani ang naghahatid sa Italy sa knockout stage na nasira ang puso ng Croatia. Ang huling minutong stunner ni Aya nakukuha ng Italy ng 1-1 na draw at ipinadala ang defending champion hanggang sa last 16 ng Euro 2024 na nadurog ang puso ng mga Croatia sa proseso. Ang layunin ni Luka Modric, 10 minuto ang ikalawang kalahati pagkatapos niyang makaligtaan ng isang parusa ay mukhang sapat na upang makuha ang veterani ng isang lugar sa mga yugto ng knockout. Ngunit may iba pang ideya si Sakani. Humawak sa pasa ni Ricardo Califuere sa ika-98 minutes at ibinaba ang kanyang shoot sa nakalahad na kamay ni Dominic Livakovic at papunta sa tuktok ng nasulok. Ito ay napatunayan ang penultimate kick ng laban habang ang referee ay humihi para sa full time kaagad pagkatapos ng restart. Ang mga nataranta na mga manlalaro ng Croatia, ilang segundo lamang ang nakalipas sa bingit ng kaluwalhatian, lumubog sa turf. Pinutol ni Modric ang isang malungkot na figura sa bangko at ibinaon ang kanyang mukha sa kanyang mga kamay. Handa na si Dwight Ramos na kumuha ng mga tungkulin sa point guard para sa shoot-handed gilas sa FIBA o QT. Sa wakas ay makakasama na ni Dwight Ramos ang mga gilas Pilipinas FIBA Olympic qualifiers. Ang 6.4-footers fan favorite guard ay dati nang hindi nakapasok sa 2021 edition ng Tokyo qualifiers dahil sa isang injury. Ngunit ngayon, mahusay na siyang kumakatawan sa bansa sa 2024 qualifiers. Sinabi ni Ramos na handa na siya sa hamon na makuha. May pagkakataon ang Gilas na makapasok sa Paris Olympic. Anytime I can play for Gilas, it's already an honor for me, he said, after their win against the Taiwan Mustang on Monday at the Philsport Arena in Pasig City. So, Asia Cup qualifiers, World Cup qualifiers, Olympic qualifiers, I try to play in everything. Patuloy ni Ramos na nagpakawala ng 19 points kasabay ang 4 na steals at 3 rebounds. Sa kasamaang palad, gayon paman, sila ay magiging short-handed kapag lumaban sila laban sa Latvia at Georgia dahil wala silang Scottie Thompson na nakikitungo sa isang pinsala sa likod.
tumungo sa Dior sa sports na may mga tela ng jersey sa Paris, Haute Couture Show. Ang taga-disenyo ng Christian Dior na si Maria Grazia Cherue ay tumungo sa sports na may isang Haute Couture runway show sa Paris noong Lunes na nagtatampok ng mga tela ng jersey na ginawa sa mga drop asymmetric na gown. Ang mga modelong naka-flats at gladiator na sandals ay dumaan sa mga makukulay na mosaic. Nagtataas ang mga larawan ng mga atleta na nag-aaksyon at iginuguhit mula sa likhang sining ng American artist na si Faith Ringgold at ipinarada ang mga dumadaloy na damit pangitaas na nakabak sa racer at sa mga borda na bodysuit. Ang Haute Couture outing noong taglagas o taglamig 2024-2025 mula sa pag-aari ng LVMH PA ay nagbukas ng bagong tab na label na dumating habang naghahanda ang France para mag-host ng Summer Olympic at kasunod ng isang linggo ng mga fashion show ng mga lalaki. Kinuha ng Vogue ang epicenter ng French luxury, ang Place Vendôme noong linggo kasama ang Vogue World Fashion event nito. Isang palabas na pinaghalong fashion, sports at celebrity na may mga performance mula sa daan-daang mga atleta. Ang pagtatayo ng mga lugar ng pagdarausan ng Olympic ay nagtulak ng ilang fashion show sa labas ng sentro ng lungsod ng kabisera ng Pransya. Ngunit ang Dior Show noong Lunes ay ginanap sa isang tradisyonal na lugar, isang tolda sa hardin ng Rodin Museum. Magiging mas madali ang paglalakad mula sa Intramuros hanggang Escolta kapag natapos ang pinakabagong yugto ng pag-uunlad ng Ilog Pasig ay magbukas sa Agosto. Tiyak na lalakas ang turismo sa sandaling magbukas ang Phase 1 Phase 1C o ang pinakabagong yugto ng Pasig Ribbon Urban Development Plan sa Agosto dahil gagawin itong paglalakad ang tourist spot Intramuros, hipster Haven Escolta at ang pinakamatandang Chinatown sa mundo na binundo, isang simoy ng hangin. Ang Phase 1C ay isang 250-meter development na tumatakbo mula sa Plaza de Mexico sa Intramuros sa kabila ng Jones Bridge at pababa sa Esplanade sa likod ng Manila Post Office na inilunsad noong Enero. Nagtatampok ito ng walkway sa ground floor na may 32 stalls para sa commercial list at roof decks sa itaas nito para sa pagbibisikleta, paglalakad o simpleng pagtangkilik sa tanawin ng Pasig River. Ito ay hinahangaan ng masalimuot na baluster na gawa ng basahang manggagawang Pilipino. Ang buong proyekto na nakakahalaga ng humigit kumulang 20.8 billion at umaabot sa buong 26 kilometers ng Pasig River ay naglalayon na hindi lamang magiging kosmetiko sa kalikasan, bukod sa pagbibigay diin na sa kahalagahan ng pag-aalaga sa Ilog Pasig, layunin din itong makatulong sa sitwasyon ng trapiko sa pamamagitan ng pagpapabuti ng pedestrianization at alternative mobility sa lugar. Sa ulat ng unang balita, sinabi ni Jonathan Andal ng GMA Integrated News na ang Interagency Urban Renewal Project ay nagpapadali sa paglalakad o pagbibisikleta sa mga residente at bisita ng Maynila, maging mula sa Binondo hanggang sa Luneta o Intramuros hanggang sa Quiapo. May mga plano na ngayon na magtayo ng
isa pang 135 boardwalk mula sa Plaza de Mexico hanggang Fort Santiago. Kwento sa tabi-tabi. Ating tunghayan. At sa trivia, alam mo ba na ang Davao del Norte ang nangungunang producer ng saging sa bansa? Ang saging ang nangungunang prutas na itananim sa Pilipinas at isang pare-parehong nangungunang kumikita ng dolyar. Ang mga prospect nito ay sa domestic at foreign market ay patuloy na tumataas habang dumarami ang mga mamimili para sa sariwa at naprosesong saging. Habang ang Cavendish ay bumubuo sa bulto ng mga kita ng export at iba't ibang kardaba na pinoproseso ng mga chips ay makukuha ng bahagi nito sa merkado bilang umuusbong na nagwagi sa export. Yan po ang mga balita sa araw na ito. Maaring mag-share, like, subscribe at i-click po ang bell button upang kayo ay ma-update sa mga kaganapan dito sa Pinoy Rob YouTube channel. Ito po si Gilbert Lopez Martije Catso. Magandang umaga.